Hello guys! So for my vlog today, tuturuan ko kayo kung paano mag-edit ng picture sa TikTok gamit ang new sticker na picture-in-picture. So ang una natin gagawin, i-click nyo muna yung TikTok application nyo. Then click the center button below. Click Effects and choose Picture-in-Picture. Yung may kulay green sa upper left. May mga pictures sa itaas ng mga effects. Pumili kayo ng isang picture na ilalagay nyo para sa first scene ng TikTok video nyo. Dito makikita ang picture na napili nyo. So, ito yung pipiliin ko. After that, pumili ka muna ng sound. Huwag kang Maaari ka nang magsimula. mag-alala, makukuha rin kita, makukuha rin kita, makukuha rin kita. Ay, nakuha na pala kita. Then pause for the next scene. Click Flip. Hanapin nyo yung effect na may kulay pula. And then choose one picture. Kaya mahal And then stop. Choose again another picture. Magtiwala ka lang. And then stop. And then you can still choose one last picture. And you're done. Huwag kang mag-alala, makukuha rin kita, makukuha rin kita, makukuha rin kita. Ay, nakuha na pala kita. Kaya mahal, magtiwala ka lang.